dito. Dito. Wow! Wow! Please welcome Apo Wang O. Apo Wang O. Kita! Hi guys! Welcome back po ulit sa aming YouTube channel. Ayan! Dahil birthday ni Peng, nandito po kami ngayon sa ano to? Resort? Biggest River Resort. Ayan na sila. Kakarating lang namin. Happy birthday! Nagutom sila sa biyahe kasi ang sasakyan namin ang bilis. Ay! Ayan. Galing ko kayo guys sa sa room. Meron din silang pa-room dito. Ayan. Maganda dito sa sa resort na to. Malinis siya. Ay, yung susi, nakaiunsang. Room 102. Ayan. Basa. May kwarto kayo? Wow. Yan ang ating room for today. Hindi na kami nag-overnight guys kasi mga busy ang mga ating kasama. Yan, ganda, malinis. Ito yung kanilang CR. May CR din sila. Ayan. Thumbs up ang ating ang lugar. Malinis siya. Saan kami? Diyan ka na lang. So, tara na. Tara na sa pool. Then, meron din silang guys. Pwede ka rin magkayak-kayak dito sa may nila. River. Ayan. Maraming room din dito guys. Pero ngayon, kami lang talaga yung nandito sa pool. Swerte. Kami lang yung bisita. Ayan. Gatang. Ayan po yung kanilang magbibisa daw ng tupis tong ating mga scholar. Bawal lang kapajama ha, dapat nakatupis. Dito, sa kabilang side. Hanapin mo yung room 102. 102. Sige, buksan mo. Ang bagdan. Sabihin ko. Yan, ayun nga siya. Yan. Wow, lamig. Wala malanik, May. Dahil mo na pa. Wow. Ano masasabi niyo sa room natin? Ang ganda po. Very good. Mag-shirt, bawal lang nakapajama maligo. Hindi kayo pwede paliguin. Ba't may kwarto? Pag tapos na kayo, magbibis na kayo, dito kayo maliligo mamaya sa CR. Okay? Ang ganda naman dito. Huwag ka lang magkasama. Guys, baka dito na rin ang venue namin sa tayo mamaya. kasal. Charot. Oh, tara na. Isara mo dito. Yan, dali na. Ay, tingnan mo nga kung malakasara. Kunin mo yung susi, Sige, ikot mo. Ganda? Sige. Nakabukas pa yan. Hilain mo yung susi. Yay! Kaya na yan! Oh!
Syempre, mag-ihaw-ihaw tayo na ng isda. Hindi na mawala ang ihaw-ihaw. Ayan, ang ating mga masisipag, no, kagandahang mga tita bears. Nag-iihaw ng isda. Hindi matanggal tong kanya. Hindi ko maluto. Kuya Ulan, ba't di nakasama? Wala pong nang mag-alaga ng kalabaw. Hi guys. Sorry, Kuya Ulan. Next time. Di bali ulan, may kapalit ka naman. Dalawa pa. Sabi ko ako nang maiwan eh. Ayaw man nila. Kaya ko naman yun. Ang ganda dito guys, oh. Malinis yung lugar nila. Magpakain laang. Yan. May tubig naman dun sa ano, tumbler. Mag-atras na kayo ng bilis. Huwag kayong pupunta sa malalim. Ilang feet ba yan? Kasi pinatupay. Ilang feet yan? Malalim? Tingnan mo nga. Kababaw-babaw naman pala eh. Oh, di ba nag-enjoy? Si ano pala guys, yung dalawa nating scholar hindi nakasama, nasa salapay po sila. Then meron din ano pala dito, meron din silang mga tinda-tinda. Tingnan natin ha. May ukay-ukay din pala oh. Biggest outlet store. Pwede pumasok kuya? Yeah, mayroon silang mga ano, panligo. Yun eh. Ayun oh. Oh, diba? Comfort. Ayan, meron din silang mga pasalubong, biggies, chips, and pasalubong. Ito ang cute nito guys, oh. Tignan nyo. For only 200 pesos. And then, itong malaki is 375. Ayan, may takip siya. Cute. Pringles? Mahal yan, Charles, ang Pringles. 35. 35, hindi yan 35. Audio. Hindi yan 35. Ayan, okay yun. 100 lang? Ayun ba yung naka-price tayo, nakalagay? Lahat yun? Oo, ito para saan to, be? Sa ulo? Sa ulo yan. Kasi nakayadin mo. Ayan, oh. Ang gaganda ng mga sando-sando nila, oh. For 50 pesos only. Oh, diba? Ano yan, Sam? Lumpia. Wow, sana all nakadress. BBM siya. BBM. Ito guys yung niluto namin nakaraan, no? Nagustuhan nila kaya umulit. Inulit. Umulit. Masarap talaga yan. Masustansya pa. Oo naman. Totoo yun. Kamote and kalabasa. Enjoy na enjoy ang mga bata. Yan, puro bata ang aking bisita. Ang ganda rin dito. Oy, wag kayo dun sa malalim ha. Happy birthday, Tita Peng! Happy birthday, Tita Peng! Uy, pakuya sa atin sa nagabate. Happy birthday, Tita Peng! Thank you. Hilahin kita, ha? Hilahin kita!
Hi guys! Happy birthday, Camera Girl, a.k.a. Wala kayong regalo sa akin, ay? Wala kayong surprise sa akin? Happy birthday! My goodness! Happy birthday! Thank you. Happy birthday, Ping! Thank you. Ano yung mana sa kamay nyo, ha? Ba't di nyo ginaano? Kumapay mo. Yo, sarap-sarap naman ang iniihaw ng ating mga tita. Ang ganda dito, guys. Kami lang yung ano dito. Tao. Ngayon lang ako makapunta dito. Kahit ako. Ituloy nyo na yung room nyo. Pwede mag-video, okay? Tara, mag-video okay tayo. Ang dami siguro alimango dyan. Lagyan mo ng paminta yung sa usawan mo. Ka-birthday ko pala guys yung ano, yung anak ni Kuya Ula, si Basa. Basa, halika dito. Basang daw. Dali. Happy birthday. Happy birthday sa'yo. Happy birthday din sa'yo. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday din kami. Happy birthday. Sila Dana guys andun, nagpipicture-picture. Yan. Yan, puntahan natin sila. Istorbuhin natin sila sa kanilang picture taking. Bigis. Pinag-iisipan guys natin Aisa kung pwedeng dito na lang yung reception na. Kasi maganda rin naman dito. Kaya lang problema, tag-ulan kasi yun. Maluwang din naman to. Picture daw sila. Okay na ako mag-picture sa inyo. Happy birthday po. Thank you. Happy birthday po. Thank you po. Okay na, picturean ko kayong tatlo. Dito po tayo, Peng. Diyan lang kaya? Diyan po kami dito kapag. Oh, sige. Oh, ba't naka-timer? 5, 4, 3, 2, 1. Dito ay nakaupo kayo. 5, 4, 3, 2, 1. Hindi man lang magniti ah. Ganda! Ganda ni Dana, ni Dalin at ni Moody. Moody ba sa Maligo na ulit kayo doon. Ganda oh. Bina. Sira. Mata eh. Sira daw ang mic. Yun oh. Ginagamit ko namin itong Red na red. Yes. Red na red. Yun, may painasal. Ang kainasal ko. Si Papa oh. Nagsusulubong. Ayan guys, tignan natin sila ang Tiligaya. Bumibili sila ng cookies. Gusto rin daw niya mag-tupes. Oh my God.
bumibili ng two-piece. Ganyan ang... Ah, Diyos ka, day. In pink na pink. Taras kami tatlo. Sige, okay lang yan. Pati tanggalin mo yung damit mo na eh. Tanggalin mo na. Tapos ka mag-sikot mo. Oo, hindi. May lang yan para sa susunod. May damit na kayo. Pati nga sa'yo, tita. Nagpala ka pirak asan. Ito sa ating guys. Makeup ka ni Braco. Ito ping sa'yo. Pakawan. It's a blue. Ayaw mo ng blue? Wala. Ang ganda naman ito. Magkano ito? Ayun, 150 pesos. Ang mura-mura. Yan guys, may magbibihis dito guys, oh. Tignan natin. Laban kami guys. Si Tita Ligay at saka si Tita Wang-un. Buti sana guys, kumaputi ako. Ito talaga pala ba dyan? Tignan yan. Nakadoble yan lang guys. Nakadoble na yan. Yan, ang pak na pak. Ito ang abangan nyo, guys. Yan. Tapos, ay hindi, magpasok muna kayo tapos paglabas. Okay. Ano? Ay, basang dito muna. Okay, magbibis muna sila guys. Abangan niyo po ang kanilang paglabas. Ante, tingnan mo ako. Wow! Bulaga! Wow! Wow! Perlisha! Ante, siya perlisha! Mag-permission na. Mamaya sandali ka, mamaya sandali pa sa'yo. 5, 4, 3, 2, Up! Dito na ba sa kabila? Alam ba? Mamaya na. Ante, baba! Please welcome Apo Wang-un. Wala ka 6 Hala! Ayan! Ang mga angels! Ang batang-banak. O, diba? Bumata kayo ng 5 taon? Ay na! Okay lang yan. Oo nga pala guys, si Gigi hindi nakasama kasi mayroon siyang bisita. Dumating yung pinsan niya galing abroad. Taray, walang tuyo ko. Ayan oo, ganda-ganda naman itong tita natin na to. Panis ka, Agnes! Panis! Panis ka, Agnes! Andiyan, anong sinabi naman? Oh, ha? Ano mga sinabi niya? Awang pag... Ayan, ang ating mga contestant. Please, welcome! Apo Wang-un! Okay! Talon mga tita! Tinalo yung anak? Diyan ako, sinanay mo diyan ako. Panes! Kaya... Oh, Melody, dali! Oh, natawang abang na. Tara, langoy tayo. Langoy. Much later. Nakalamig na. Nakalamig. Meron na ba yun? Doon sa kwarto. So, may susi ay? Yo, kain na na!
Oh, ayan guys, kainan na. Pero bago ang lahat, magpipray muna tayo. Tara. Ante. Daw hindi makakain si Papa. Uulot na. Na tayo. Okay, pray na. Ate. Nakita. Ngayon niya lang makita yung kapatid niya na nakaganon. Parang nagbalik sa pagkabata. A few moments later. Opo. Maraming salamat. Salamat po sa panibagong araw na pinagkalubong po sa bawat sa Opo. Ama sa araw na ito. Opo. Pinaraos po namin ang kaarawan ng isa sa aming mga isa. Opo. Maraming Diyos. Salamat po Ama. Maraming sa iyo. Opo. Pinagtagal mo po ang kanyang buhay at lakas. Opo. Patuloy po namin na nagdaraos ng kanyang kaarawan. Amen. Ama namin Diyos, walang man po kami material na bagay na naibibigay sa iyo. Opo. Hindi sa ganitong pagkakataon namin, Ama, dalahin namin siya sa iyo. Magpapatuloy mo po siyang gabayan at ingatan. Opo. Sa gayon namin, Ama, makapagpatuloy po kami. Sama-sama naglilingkod sa iyo, Banal. Amen. Manaming Diyos sa aming pamumuha sa araw-araw. Patuloy mo pong ipagkakalot sa amin ng mga biyaya at pagpapahal. Gayon din po, iingatan kami sa mga paglalakbay na niyumahan. Upang sa gayon aming Ama, makapagpatuloy po kami sa mga paglilingkod sa iyo, Banal. Amen. Aming Ama, kung nakagawangan po kami ng mga pagkukulang at pagkakasama, maawa ka pong pakitawad mo. Patawad mo po ang bawat isa. Ito na lamang po, Ama, ang aming mga dalangin. Nawang patnubay at basbas, gagawad mo po sa bawat isa. May magalang na hinihiling sa pangalan po ng aming Panginoon. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. 2, 3, blow! Si Basang naman. Tatlo kami guys magbe-birthday. Yay! Ito na rin guys yung celebration namin ng 60,000 subscribers. Yay! Happy 60,000 subscribers! Thank you so much po kay Sir Anonymous subscriber at Sir Gayem Aloha. Yes! Thank you po. Thank you. Sa lahat ng mga sa akin, thank you po. Oh, let's eat! Madami tayo. Kaya mga sir kami ni Tama. Sabi ko dahil birthday ko. Share siya. Ito, hindi ganyan. Kuya siya. Ano ko, Carl? Hulaan daw siya sa chicken. Ito naman sa'yo. Walang kutsara, kamay-kamay na lang. Paro-paro, Paro-paro. Mamatay kakatawa guys si Papa kay Auntie Ligaya. Hindi niya raw namukhaan. Kala niyo kung sino. Para kung pa, kanina pa. Napasok yung Kaya pala kanina wala kang reaction kay kala mo ibang tao yun. Nung nakita niya na sa Auntie Ligaya. Nung punta dito, may parang pala ako. Kain bago kayo maligo. Yes. Kain tayo, guys. Ito talaga yung nagdala ngayong araw na to. Dinay ang birthday celebrant eh. Tinalo ang apo at anak. Ay, dalawa nulo nila isa. Lang nga lang eh. Namdaman ko sana.
kain. Kaya hindi nyo naubos ha? Napagod sila Lambot na ma'am. Birthday ko naman. Simula ba naman kaninang pagdating namin, walang ahon-ahon. Ngayon lang kayo nag-ahon. Tagal niluto yan? Matagal kasi kating na mahay. Nene! Kanina ko pa. Stress na stress sila eh. Ano? Puro kayo lang walang gulay. Happy birthday. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Ante, papitik nga. Oh, yun, papitik. Papak-papak lang, guys. Tama na ang rice. Pero si Auntie Ligaya, gusto niya daw kumain ng madami. Kasi, nalalaglag yung palda niya. Para may pagsabitan tayo palda niya. Para daw lumaki tiyan niya. Gayanggang ka nga bakag. Gulat siguro sa ano mamaya. Ano kaya ang tinawa? Mag-uwi ka na kaganyan na.